Ops, no, no. Teka lang kasi. Wait lang pala sa inyo guys, kung nagbabakuna kami sa mga asta na rin yan. Yung mga giant guys. So hi guys, magpapakain na nga tayo ulit ng ating mga alaga at may binili nga pala tayo kaninang umaga. Yan, yung pagkain nila or ration nila. Yung Integra 3,000 tsaka crack corn na sa ilalim guys, pinaghalo ng nila kanina. Hahaluin natin ito ngayon. Ops, no, no. Get down. Get down. Later na. Ayan guys, nakapagtimpla na nga tayo. At eto na yung tinimpla ko kanina. So, ayan na yung ating ipapakain ulit. Again, Integra lang ito. Integra 3,000. Tsaka crack corn. So, si partner guys umalis ng bahay kasi pumunta sa mga baka. And yung ating nakaraang vlog, inabutan nga ng ulan yung ating mga kambing. Coming guy, bakit mo kinain yan? Hindi yan para sa'yo. Diba? Nagkalat ka pa talaga. Hindi yan para sa'yo kasi may cat food naman kayo. Yung cat food kasi nila guys, kinakain din ng mga alaga naming manok. Wag kasi. Kaya kung minsan, nauubusan din sila. Yan, kinakain tuloy ni Mingay. Kung nung nakaraan, meron tayong tirador ng cat food or dog food. Ito naman, tirador ng feeds ng ating mga manok. Kaya kinulong ko. Yan, nakatambay yan siya dun sa sako ng feeds ng aming mga manok. Kaya ayan, bumaba na nga tayo at nang makapagpakain na. Meron agad nakaabang sa atin dito guys, na mga manok din. Ito sila oh. So, ayan sila. Yung isa, grabe yung ginawa mong ipot dyan oh. Ewan ko sa'yo eh. Oh, ayan na yan sila oh. Nakaabang. O, halina kayo. Dito na kayo kumain. Yan. Wait lang. Teka lang, guys. Ang gugulo nyo na. Dito tayo sa kabila. Sa likod tayo. Dito. Dito banda. Dali. Para hindi kayo manggulo doon. Ay, naku. Teka lang kasi. Wait lang, wait. Ayusin ko lang, guys, ha. Yung pagkakahawak natin para hindi tayo madisgrasya nito. Okay, wait. You must wait. Yan. Diba? Takbo agad dyan doon. So, dito naman tayo sa kabila, guys, at nang makakain din yung mga malalaki. So, habang busy sila doon, guys, dito naman tayo sa mga lalaki din natin dito na nakatali. Ayan. Pero madali lang din naman sila pakainin, guys. Tapos, yung dito din. Dito tayo. Sa kabila naman. Kasi, ay, yung panali natin, kinuha pa talaga. Anong problema nyo? Ayan na, oh. Nagkakadagulo-gulo na. Tingnan mo naman. Etong isa pa na to. Ito ding ano mo. Ang ginawa mo. O, doon. So, may nagtanong nga pala sa inyo guys kung nagbabakuna kami sa mga alaga namin. Of course, nagbabakuna kami. Kailangan yun. Kasi maraming mga manok din dito na mga hybrid sa aming palibot. So, syempre, matik yan kapag mga hybrid or kadalasan talaga sa kanila guys ay nagbabakuna. Kaya, syempre, kami din. Kailangan yun guys. At hindi kami din dapuan ng sakit. Kasi ganito kasi yan guys. Pag may dumadapo na sakit or dumadaang sakit tapos hindi kayo nakakapagbakuna, syempre, yung mga areas nyo na hindi nakapagbakuna, sila yung chance na may madadamage talaga ng mga alaga. Kaya it's better na mag-vaccine muna kayo, alay. Diba to? Mag-vaccine talaga guys. Huwag kayong maniwala na nakakaano daw yun. Siyempre, kapag hindi nagbakuna yung kapitbahay mo, tapos may dumaan na sakit, or may dumaan na sakit, siyempre, yung sa kanila yung masisira.
or may chance na madapuan talaga kasi nga hindi sila nagbakuna. Wherein, kapag nagbakuna ka talaga, maganda yun guys. Kasi, low chance lang yung mangyayari na mauubos yung manok mo. Pasensya na guys, medyo magulo yung video natin. Kaya it's better na magbakuna talaga. So ayun guys, dito naman tayo. Pasensya nyo na nga pala. Hindi to maayos dito, pero no, at least kahit paano nalinis ko na yung ipot nung kambing dito nung nakaraan. So yung mga ipot dyan ay talagang yung sa manok lang namin, tsaka sa bagong sisiw. So dito ko lang nilagay guys, hindi na nga ako nag-brooder din kasi konti lang naman sila, at the same time hindi naman lumalabas pa kasi kapag ganyan pa kaliliit. So dito lang yan sila palagi. Hindi na nagliliwaliw. Kaya okay lang. At dahil nga tayo ay may sobra, so ibibigay natin to sa ating alagang mga manok. Syempre, kanino pa ba to ibibigay? So meron pa tayong sobra dito. And ibibigay at ulit natin to sa kanila. O, di ba? Nagsilapitan na naman. So, ayan. O, lapit kayo dito. Yan. Oh, I see. Ah, nabigyan ko na pala yun. Kala ko hindi ko nabigyan eh. Actually guys, malapit na kami mag-dispose dito sa kanila kasi malalaki na oh. At ang gugulo na talaga guys. Hindi ko alam. Siguro pipiliin namin yung mga buyer namin na for pick up talaga. Siguro yung mga kayang mag-shipping din or kayang magbayad ng for shipment kasi kailangan na kailangan yun kapag bibili ka ng manok tapos malayo kayo sa amin. Tsaka yung mga stag natin dyan guys, yung mga lalaki, yung tatlong yan, actually tatlo lang yun sila na nakawala, eh nangangasta na rin yan. Yung mga giant guys, yung mga tulad ni Jurassic, malapit na rin yan guys. Halos malalaki na rin sila, ayan no. So anytime soon, pwede na rin namin yung ma-dispose. At ayan naman guys, yung mga next batch nga natin, bali ano yan sila guys, 8 na mga sisiw, sisipag-away sa isa't isa. Kaya yung iba eh hindi na nga lumalapit sa kanila. So ayan, yung isa nakita ko, ayun pala oh, nasa likod. Ikaw, wala nang pagkain? Ubos na? Tingnan natin kung ano yung mga susunod nating vlog. Sa susunod guys, paki-comment down below kung ano yung gusto nyo vlog na makita next time. Kung gusto nyo ba ipakita yung mga pugara namin, yung mga manok namin, isa-isahin ko ba? Or kayo na bahala. I-comment nyo na lang dyan sa down below. I-comment nyo na lang down below guys kung ano pa yung mga gusto nyo makita here sa aming YouTube channel or dito nga din sa ating Facebook page. Yun lang guys, thank you so much for watching everybody at sana nag-enjoy kayo again. Please don't forget to comment, follow, like, share, and subscribe. That's it for today's video guys. Goodbye! Thank you so much. Peace out!